So good afternoon once again. So we will continue our discussion on radiologic physics. So malapit na po tayo matapos and hopefully malapit na rin tayo matapos at makahapon po tayo sa ating mga previous lectures. So anyway, to start, so we have discussed from the previous lecture the external components of our X-ray tube. So this time we are going to discuss the internal components of our X-ray tube, which are, as I have mentioned last time, are the cathode and the anode. So yan po silang dalawa, yung cathode at anode are the two internal components of our X-ray tube. So sinabi ko nito kahapon, dito po sa ating X-ray tube, meron po tayong cathode, ito po siya yung cathode natin. So, meron po siyang filament dito, and meron din po siyang focusing cap. Yes, correct. And ito naman po yung ating anode. So, yun po yung anode natin na nag-i-emit naman po ng X-rays, the positively charged portion or component of our X-ray tube. So, ito po yung ating filament. From the cathode, nag-i-emit po siya ng electrons. Ito po, nag-i-emit po siya ng electrons. Ito naman po yung ating anode, nag-iinit naman po siya ng X-rays. Okay, maliwanag po ba? Okay, so let us proceed. So we will discuss first about the cathode assembly. So cathode is composed of, yes, as I have mentioned kanina, filament and the focusing cap. So it is negatively charged. So we have two types of filament. Meron pong large filament and small filament. So yung ating focusing cap po is tinatawag po siyang filament cap. So yung filament, ito po yung actual source ng ating electrons. Na kapag nag-iinit po siya, nag-iinit po siya ng electrons. So it is described as small coils of thin, so manipis lang po na thoriated tungsten wire. So kahit po manipis siya, dahil it is made of thorium and tungsten at the same time, so nakakapag-withstand po siya ng tremendous amount of heat. Hindi po siya madaling ma-vaporize kahit manipis siya at maliit. Hindi rin po siya madaling matunaw dahil po sa element na tungsten. So tungsten is the material of choice for our filament in the X-ray tube. It is added with about 1 to 2% of our thorium. Yes, 1 to 2% of thorium is added to the tungsten to prolong its life and to minimize po or to avoid the premature vaporization of our tungsten. Dahil palagi po siyang nag-iinit, kailangan po siyang mag-init para po makapag-produce tayo ng electrons. Kasi po, pag hindi po siya ganun kainit, hindi rin po siya magpo-produce ng electrons. Or kung mag-produce po siya ng electrons, hindi po ganun ka-dami. So, yung number of electrons po na nai-emit ng ating X-ray tube or yung number of electrons na nai-emit ng ating filament is directly proportional sa number of X-rays na napuproduce ng ating anode. Yes, again. So, para maintindihan, para malinaw, kung gaano po kadami yung electrons na napuproduce ng ating filament doon sa ating cathode, ganon din po kadami yung amount ng X-rays na mapuproduce ng ating target from the anode. So, kung hindi po siya ganon kainit yung ating filament, konting electrons ang kanyang mag-produce. Therefore, konting amount of X-rays din ang ating mapuproduce. So, pag konti po yung amount ng X-rays na mapuproduce mula doon sa ating target na anode, so hindi po siya enough to expose the patient. So, ang mangyayari po is either underexposed po tayo or magkakaroon po ng higher patient dose. Okay? Maliwanag po ba? Sige. So, ito po yung size ng ating filament. About 2 mm po yung diameter niya and about 1 to 2 cm ang kanyang length. So, focusing cap naman po tayo.
So, purpose po ng focusing cup is to encase the two filaments, yung ating small at large filament. So, naka-encase po siya sa focusing cup. And ang purpose po ng ating focusing cup is to focus the space charge to a target area. So, pag sinabi po natin space charge, another term po nito is electron cloud. Okay? So, electron cloud po ang another term ng space charge. Okay? So, isa pa pong function ng ating focusing cup is, minsan po yung keyword natin is to stream. To draw the electrons into a stream para po mapunta siya sa target. So, i-explain ko po yan in a while. Okay? So, focusing cup is made of molybdenum, but sometimes nickel can also be used. So, yung ating filament is made of radiated tungsten or tungsten added with 1 to 2% of thorium. Yung ating naman pong focusing cup is made of molybdenum. So, minsan nickel din po. So, since na ating pong cathode ay negatively charged, ang filament natin, mayroon din siyang negative charge. Yung focusing cup natin is mayroon din po siyang negative charge. Ayan. So, ito po yung ating cathode side. So, yung negative charge ng ating X-ray tube. Ito po siya. Ito po yung filament again. Ito po yung ating focusing cup. So, pag nag-init po yung ating filament, magpuproduce po siya ng electrons. Dahil sabi natin yung mga electrons ay negatively charged, ang tendency po ay magkakaroon po ng repulsion. So, magre-repel po yung mga electrons dito. So, minsan po yung iba mapupunta dito, minsan yung iba dito, yung iba. So, they will be in all directions dahil po they will repel each other. But because of the presence of this focusing cup, dahil po sa focusing cup na ito, nag-focus po sila. Yung purpose niya. I-focus po niya to draw the electrons into a stream para ma-contain lang po sila sa portion na ito para hindi po sila pumunta sa ibang direction. So, ang purpose po niyan is pag yung mga electrons po ay nandito, so when we apply high voltage, it will be accelerated. So, it will be accelerated po papunta sa ating target. So, sama-sama po sila mapupunta sa ating target. So, dahil marami po sila, dahil nag-string po sila, sabay-sabay sila, so magkakaroon din tayo ng maraming amount of X-rays or higher X-ray intensity or quantity of X-ray. Quantity po iba po yung quality. So, we are talking of quantity. Ang dami ng X-rays. So, yan po yung purpose ng ating focusing cup. So, yung focusing cup natin is negatively charged. Dahil pag positively charged po siya, lahat ng electrons ay ma-attract naman sa kanya. Kaya po, yan po ang reason bakit negatively charged ang ating focusing cup. Maliwanag po ba? Okay? So, ito po yung sinasabi natin space charge. It refers to electron cloud or cloud of electrons. So, they are accumulated during thermionic emission. So, what do we mean by thermionic emission? So, thermionic emission is the emission of electrons from a heated filament. So, dahil nag-init po yung ating filament, mag-iinit po siya ng electrons. So, therm, heat, ion means charged particle. So, in our case, we have electron as a charged particle. So, mayroon po siyang charge and emission. So, emission of charged particle, emission of charged particle from a heated surface or from a heated filament. And
Meron din po tayong another term, tinatawag natin space charge effect. So, tandaan, magkaiba po yung space charge effect. So, ang ibig pong sabihin ng space charge effect, it is a phenomenon whereby most of the electrons emitted by the cathode are driven back to it by the repulsion of the cloud of electrons. Ito po yung ating keyword, repulsion or yes, electrostatic repulsion. Sa version po, electrostatic repulsion. So, ano pong ibig sabihin talaga ng space charge effect? So, meron po tayong diagram dito or drawing dito, or picture. So, ang sabi po natin kanina, yung ating focusing cup ay mag-focus ng mga electrons. Yung ating filament ay mag-produce naman ng mga electrons. So, nangyayari po yung space charge effect if sobrang dami naman po ng electrons na mapoproduce yung ating filament. So, bakit po dumadami o sobrang dami ang electrons na napoproduce ng ating filament? Ito po ay dahil sa masyadong mainit ang ating filament. Hindi po control ang amount of MA, amount of amperage na in-apply sa ating filament, kaya hindi rin po control yung number of electrons na kanyang produce. So, anong mangyayari? Dahil sa dami ng electrons na nandito, bago po sila papuntahin dito, bago po sila i-accelerate papunta sa target, ito po yung ating target, yung positive side, ito po yung negative side. Bago sila mapunta dito, dito po muna sila. So, dyan po sila naka-standby until we apply the high voltage sa ating filament. So, anyway, dahil marami po sila, so ito po sana yung filament natin, magpuproduce po sana ng additional electrons. Pero dahil meron na pong naka-standby dito, nire-repel po nila yung mga lalabas pa sana electrons. Ang tendency ay nababalik siya dito. Yan po yung sinasabi natin repulsion. Okay? So, again, dahil sa sobrang daming ng electrons na dito po naka-standby sa harap ng ating filament, yung mga succeeding electrons ay hindi na po makalabas dahil nire-repel po sila ng mga electrons dito. Yan po yung ibig sabihin ng ating space charge effect. Okay? So, ano po yung kanyang implication? So, kapag yung ibang electrons ay hindi na po nakalabas, ibig sabihin, kukunti lang po yung amount of electrons na mapupunta sa ating target. So, ang sabi natin kanina, pag konti ang electrons, konti rin ang X-rays. Okay, maliwanag po ba? Sige. So, ito naman po yung sinasabi ko kanina, yung thoriated tungsten. So, it is a metal of choice that can withstand tremendous amount of heat. Dahil mataas po ang melting point ng ating tungsten, which is 3,410 degrees Celsius. So, W is the symbol of tungsten. So, kahit po mataas ang kanyang melting point, kailangan pa rin natin siyang dagdagan na at least 1 to 2% of thorium para mas lalo po siya maging matibay. Para mas lalo po hindi siya madaling mag-vaporize or matunaw. Okay? So, thorium plus tungsten provides a good source of electrons through the process known as thermionic emission. So, discuss ko na po ito ha, emission of electron from a heated surface or the heated filament. So, ito po siya, kapag masyado po mainit yung ating filament, yung filament natin, nag-iinit po siya ng electrons. If you have noticed po, kung meron po tayong mga bulb sa bahay, so, nakikita po natin yung bulb. Minsan po, meron pong bulb na kapag first time mo siya isinwitch on or kaka-on mo pa lang sa kanya, hindi pa siya ganun ka-bright ang kanyang ilaw. Then later, napapansin po natin na nagiging mas brighter ang kanyang ilaw.
Kita niyo po ba yun? O na-observe po ba niyo yun? So, hindi po lahat ng ating bulb na gano'n. Pero meron po, sabi ko nga, meron pong bulb na gano'n. Na pag bago mo pa lang siya na-switch on, so hindi pa ganun ka-bright yung kanyang ilaw. Pero later, so mas brighter na ang kanyang ilaw. So yun po dahil bago po lang natin siya na-switch on, hindi pa ganun kainit yung filament ng ating bulb. Kaya hindi pa ganun kadami ang electrons na nag-produce, hindi pa ganun ka-bright yung kanyang liwanag. Pero, sa kalaunan, dahil nag-iinit na po siya, dahil matagal siya naka-on, so, dahil mainit na po siya, dadami na po ang amount of electrons na kanyang mapuproduce, mas nagiging, mas maliwanag ang ilaw ng bulb. Okay? I hope maintindihan po natin yun na. So, tapos na po tayo sa ating cathode assembly. Next po ay yung ating anode assembly. So, yung ating anode assembly ay composed of target and the focal spot. So, kung yung ating cathode ay composed of filament and focusing cap, yung anode naman po natin ay composed po ng target and the focal spot. So, yung buong assembly, so we have the anode, the stator, and the rotor. So, yung stator po, yun po yung motor na nasa labas ng ating glass envelope. Yung rotor po is yung ating motor na nasa loob ng glass envelope. So, stator stands for stationary motor. Rotor stands for rotating motor. So, this is where accelerated electrons move from the cathode. So, yung electrons po na galing sa cathode ay napupunta po sa ating anode. Ito po yung ating anode. So, ito po yung stator sa labas. Ito po yung rotor sa loob. Ito po siya yung rotor. So, yung high voltage po ay nakasupply po siya dito sa ating stator. So, may high voltage po na nakasupply sa ating stator. Pero, stationary po siya. So, dahil po may kuryente, may electricity, may current, mag-i-emit po siya na magnetic field. Ito ba yung sabi natin ng mga previous lessons natin? So, electricity can be used to produce magnetic field. And magnetic field must always be in a closed path. Kaya po sarado yung aking drawing. So, sinasara po natin. So, closed path ang magnetic field. So, dahil po closed path, hindi lang po siya nag-i-end dito actually. Actually, mula siya dito, mapasok po siya hanggang dito. So, closed path na po. So, yan. So, nag-meet po sila dito. So, dahil po sa magnetic field na ito, tinatawag po natin siyang induction dahil napupunta po yung kanyang magnetic field dito sa rotor. And dahil mayroon na pong supply ng magnetic field, katulad po ng na-discuss natin sa transformers at sa induction, magro-rotate po itong ating rotor. Yes, magro-rotate na po siya. Yun po yung naririnig niyong maingay kapag nagre-ready na po kayo ng X-ray machine bago po tayong expose sa patient. Okay? So, yun po yung importance ng induction sa ating X-ray tube. So, yung again, yung supply po ng kuryente ay dito po sa stator sa labas ng X-ray tube. Wala pong supply ng kuryente dito sa loob. Pero dahil po may kuryente, mayroon pong magnetic field. So, dahil po sa magnetic field na nai-emit,
ay magkakaroon po ng induction at iikot po, magro-rotate po yung ating rotor. So, iniikot din po yung ating anode dahil kasama po siya sa assembly. Okay? So, maliwanag po ba? Okay. So, ito na po sinabi ko, stator, permanent magnet, or pwede din siyang electromagnet outside the glass envelope. Yung rotor natin rotates due to induction and is found inside the glass envelope. So, kung ang stator natin is made of permanent magnet or an electromagnet, yung rotor po natin is made of conductors. Sa conductors, like copper bars, soft iron, and yung shaft po niya or yung neck connecting the rotor to the anode is made of molybdenum. Ito po siya. Ito po. So this is made of electromagnet or permanent magnet. This is made of conductors like coppers and soft ions. Ito naman po yung shaft. So yan po ay made of, yes, made of molybdenum. Okay. So again, meron po tayong X-ray tube dito. So, sinasabi po natin kanina, yung electrons po ay manggagaling dito sa filament. So, after we press the exposure switch button, yung electrons po will be accelerated dito sa ating anode. Pupunta po siya sa ating target or sa focal spot. Then, there will be conversion of energy from electrical to electromagnetic. So, again, yung ating X-ray machine or ang ating X-ray tube, X-ray po yan, X-ray po yun. Yung ating X-ray tube po ay nagko-convert ng electrical energy to electromagnetic energy. So, electrical in the form of electrons, then electromagnetic energy in the form of X-rays. So, high-speed electrons will bombard the target or the focal spot of the anode. There will be conversion of energy and electrons to be converted into X-ray. Tapos, lalabas na po yung X-rays dito sa ating window. Ito po yung part, ito po yung manipis na part ng ating glass envelope. Dito po, equal po yung thickness ng buong envelope. Equal po yung thickness. Yung part po dito sa window, ito po yung manipis na part. Bakit manipis? Para po, nasabi natin sa last session natin, to allow the X-rays to pass through. So, this part is made of aluminum. Okay? So, ano pong purpose ng anode natin? So, for energy conversion, yun nga po, electrical to electromagnetic energy, target for high voltage electrons, and yung init po ng electrons na galing sa cathode ay napupunta po sa ating anode. Yung anode po natin, dahil nagro-rotate po siya, it will dissipate heat, so it will release heat. Pagbabalik po sa ating X-ray generator circuit. So, para po walang masayang na energy, dahil meron po tayong law of conservation of energy. Yung pinag-discuss natin sa ating very first lesson sa RAD Physics. So, yung mga excess energy po ay nako-convert into heat or thermal energy, then it will be returned to the X-ray generator. So, no loss of energy. So, it is a primary thermal conductor. Yun nga po yung sinasabi ko, yung init po is kinakandak niya away from the X-ray tube, away from the cathode. So, meron po tayong dalawang uri ng anode, stationary at saka rotating anode. So, stationary po yung makikita natin sa mga old mobile units at sa ating mga old dental units. So, dahil po sa name niya, stationary, hindi po siya nagro-rotate and hindi po siya ganun ka-efficient.
So, it is also made of tungsten with copper bar. So, hindi ganun kadami ang X-rays na kanyang puproduce when compared to stationary anode. So, hindi po siya ganun ka-efficient yung ating stationary anode. And isa sa mga disadvantages ng ating stationary anode din is yung isang part niya lang po yung nabobombard ng electrons. Isang part niya lang, dahil hindi po siya nag-rotate, isang part niya lang ang palaging tinatamaan ng high-speed electrons. And yung part na po yun po ay madaling ma-vaporize o madaling matunaw. So, madaling masisira ang ating anode. Yung rotating anode naman po, nag-rotate po siya. So, regularly, it will have 3,400 revolutions per minute. Yung mga modern po na X-ray units, umaabot po siya hanggang 10,000 revolutions per minute. So, mas efficient po siya and lahat po ng part ng anode ay pwedeng tamaan ng electrons dahil nagro-rotate po siya. So, parang sabi pa natin equally distributed yung pagtama ng electron sa ating anode. So, hindi po siya madaling matunaw yung isang part nilang. So, it is consist of three main parts: the rotating target, the anode stem, and the rotor. Okay? So, ito po yung itsura, yung comparison ng ating stationary and rotating anode. So, mayroon po tayong anode stem, yung shaft po niya. So, natin. Then, the target. So, target is also made of tungsten. So, yung ating filament is made of tungsten. Yung ating pong target is also made of tungsten. Sa ating pong filament is added with 1 to 2% of thorium. Yung ating naman pong, yung ating filament ay added with 1 to 2% of thorium. Yung tungsten natin, kaya tinatawag ng thoriated tungsten. Ito naman pong ating target, filament po yung kanina, yung may thorium. Yung rotating target natin is added with 5 to 10% of rhenium. So, for the same reason din po, to withstand heat. So, hindi po lahat ng X-ray machines na target ay made of tungsten. Meron pong made of molybdenum, especially when we are using our X-ray unit for soft tissue examinations like mammography. So, tanong po, bakit hindi pwedeng tungsten din ang target ng ating mammography unit? So, dahil po yung ating tungsten has high atomic number. So, yung high atomic number po na yun ay pwede pong mag-absorb ng electrons. Yes, pag nag-absorb po siya ng electrons, so, kukunti na lang po yung electrons na lalabas. Or magiging lahat po ng ating low energy X-rays ay maa-absorb ng tungsten. So, kaya nga po sa ating general radiography, yung ginagamit po natin is high KBP. So, meaning high energy. In molybdenum po, or in mammography, yung ginagamit po natin is low energy or low KBP. So, dahil low KBP, kapag tungsten ginamit natin, mauubos siyang ma-absorb ng tungsten. Kaya hindi po tayo makakapag-soft tissue radiography. Kaya ginawa po natin, ginawa po ng mga manufacturer, instead na tungsten yung ginamit, yung ginagamit po natin sa mammography units ay molybdenum dahil it has low atomic number. Dahil low atomic number, hindi po niya gaanong maa-absorb yung mga low energy X-rays na ginagamit natin na useful po sa ating soft tissue radiography. Naintindihan po ba? Okay. So, yung ating target, yung ating
anode ay rotated. So, rotating po siya. At the same time, naka-angulate po siya. So, normally, yung angulation ng ating anode is between 8 to 20 degrees. So, bakit kailangan siya ni-angulate? So, ang purpose po ng angulation ng ating anode is to have, larger actual focal spot and have smaller effective focal spot. So, i-discuss po natin yan sa succeeding discussion natin. So, yung tinatawag po, yung process po, yung principle ng pag-angulate sa ating anode ay tinatawag nating line focus principle. So, sabi ko na po ito kanina. So, during exposure,